Nakatanggap tayo ng bagong phone. And isa sa itong mga budget phone na siguro probably masasabi natin okay, pang backup phone, or siguro very, very basic na mga usage like Facebook lang, or yung mga Twitter, or yung mga pang Zoom class lang. Alam niyo kung ano ba pinag-uusapan natin? Ang ITEL Vision 1. So, previously na-review na natin ang ITEL Vision 1 Plus. And right now, meron tayong mas basic version niya. Tara, talakayin natin tong bagong phone ni ITEL, ang Vision 1. So hi guys, ako pala si Richmond ng Gadget, Sidekick, and welcome back to my channel. Hawak na natin at na-unbox na natin ng ITEL Vision 1. Nakita natin, no, very simple lang yung box. And sa loob, very precise lang, no. Yung mga basic na kailangan lang dalagan natin ang kasama sa loob, no. And guess what? Ang presyo niya, sabihin ko na muna sa inyo, 3,999 lang, guys. Very affordable siya. So sa presyong binanggit ko, makukuha natin ay ang 2 gigs of RAM and 32 gigs of storage. And ang processor niya is a Unisoc SC9863A, which is a very basic na processor, no? So kaya na mag-handle ng mga very basic and siguro kunting multitasking, no? Pero hindi natin pwede maliit itong processor. Octa-core siya na can run up to 1.6 GHz of speed, which is for me, pwede na, no? For yung mga daily tasks. Matatapos na yan, for sure. So, sinabi nga natin na basic tong phone na to.
hindi naman siya mababa sa Antutu. Binigay siya ng 102,000 points, which is for me, basic, pero umabot siya ng 100,000. This is something. So, definitely, medyo kaya na mag-perform. That's for sure. Then, tinignan din natin ang kanyang AI capability, no? Sa i22 benchmark, may 56,000 points din siya, which is, pwede na. Then, sa DRM info, binigay siya ng level 3 security sa Widevine. And no big deal, kasi hindi naman talaga siya umabot ng 1080p sa resolution. So guys, ang screen nito is a 6.09-inch IPS LCD 720p resolution. Ang kanyang resolution is 1560 by 720 to be exact. Then, tinry natin mag-swipe ng left and right. Well, wala naman ako na-feel na, na lag. Okay lang naman siya. Very, very basic and hindi naman siya yung ina-expect natin na siguro, ay, baka lag yan. Pero tinry natin, based sa ating experience, okay naman siya. Then tinry natin manood ng YouTube dito sa phone na ito, sinet natin sa 720p. Masasabi ko siya, okay lang naman yung viewing angle, no? Wala namang masyadong reklamo dito. Though, malaki lang kanyang chin sa ilalim, and medyo malaki ang kanyang teardrop notch. Other than that, okay naman ang viewing angle dito. Yung viewing experience, okay lang naman siya. Then, tinry natin dalhin to outdoors, no? Nilagay ko sa maximum ang kanyang brightness. Medyo nahirapan lang konti pagbasa dito kasi siguro hindi ganun ka-premium ang kanyang LCD na ginamit dito. Tinry natin mag-basic gaming dito, no? Then, tinry ko lang ang Mobile Legend. So, dito sa game na ito, masasabi ko sa inyo, well, mafe-feel mo talaga meron siya mga frame drops. Minsan, bigla nagsiskip. So, masasabi ko sa inyo, no, very pang basic entry level lang talaga tong phone na ito. Hindi talaga siya for gaming purpose. Then, meron siyang dual camera sa likod, no. 8MP ang kanyang rear camera together with a 0.08MP na depth sensor. Now, tinry natin kumuha ng ilang shots dito, no. Masasabi ko sa inyo, well, okay lang naman siya for outdoors and some indoor shot is okay. Hindi siya ganun ka-impressive. Pero masasabi ko sa inyo, pwede na. Then, tinry natin kumuha ng selfie shot. So, using ang kanyang 5MP na front camera. Masasabi ko sa inyo, well, there are times na okay siya, lalo na sa outdoors. Okay lang naman siya. Pero when it comes to indoors, medyo wash away, medyo parang blurred siya. And medyo masyado pixelated. Siguro dahil sa sobrang low ang ilaw, medyo affected din ang resolution and output nitong mga pictures na ito. Now, tinry natin gamitin ang rear camera niya, no? Kumuha tayo ng ilang videos dito. Masasabi ko sa ito ang surprising. Sharp ang kanyang video, no? Though medyo matagtag, pero sharp siya, no? For, pag-fix itong camera mo for shooting some videos, no? Sabi ko sa pwede siya. Then what I like about itong phone na ito is very, very slim, very, very thin. 8.5mm lang kanyang kapal, guys. Tingnan nyo, it's very, very light on the pocket. Be it sa presyo or be it sa kanyang timbang dalaga, ang gaan. Madalang na ako makahawag ng ganong kagaan na phone, no? And to be honest with you, ang mga phone ngayon palakihan na. Madalang na mga phones like this one. And guys, meron siyang 4,000 mAh of battery. And kaya na mag-support up to 5 watts na charging, no? So, dinay natin ang tong phone na ito down to 0% and chinarge natin pabalik hanggang mapuno. So, inaabot tayo ng 4 hours and 34 minutes. Medyo matagal kasi 5 watts lang kanyang kaya, no? Tinry natin gamitan ng higher wattage na charger, no? Tinry ko ng 33 watts charger, no? Wala. 5 lang talaga ang kanyang maximum. Guys, despite na maliit lang kanyang battery, tinry natin kunan ng kanyang battery na screen on time. And guess what? 11 hours and 50. Nakuha natin sa PC Mark battery stress test. Makunat ha. Surprisingly, makunat. Para sa 4,000 mAh na battery. So guys, na-cover na natin halos buo nitong phone na ito. And masasabi ko siya, price-wise, mura siya. And magaan din sa packet, be it sa presyo or be it sa weight niya, no? Talagang magaan. Now, kung naghanap ka ng phone na for gaming, definitely this is not the one for you. And kung hanap mo ay sa mga pang-basic, pang-Zoom lang, or siguro pang-online schooling, yung very, very entry level lang, pwede ito sa inyo. Or siguro kung naghahanap ka ng backup phone, pwede itong ITEL na Vision 1.
So guys, kung gusto nyo malaman ko sa ako, binili tong phone na ito, check the description box. And for sure, ilalagay ko ang official link para hindi kayo makakuha ng bato sa ibang mga sellers na hindi legit. So if you like this video, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, and i-click ang bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga future reviews ko dito sa aking channel. And I hope sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam na muna sa inyo.